Boom! So yun na nga mga kakrong-krong. So nandito po kami ngayon sa loob ng jeep. So pupunta po kami ngayon sa Santa Barbara. Santa Barbara ba yun? Here to Virgin. Yan. Mag-shoot po sila mga krong-krong. Doon po sa Lunak mga kakrong-krong. Lunak, Malasiki. Boundary po yun ng Santa Barbara. So kita-kits na lang po tayo mga kakrong-krong. Boom! At ayun ang mga krong-krong. So nandito na po kami ngayon sa Lunak, sa Malasiki. So as you can see, Pangatlong punta na namin dito sa dalawa pa lang. Dalawa. Yes. At pangalawa to. Opo. Welcome back, Lunas. Welcome back, Lunak. A few inches later. So malapit na po tayo sa bahay nila, Auntie. Kaway naman kayo dyan. Kulit! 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 Boom! So, what's up mga katuro? Dito tayo ngayon kay Auntie Virgino. So, kasama natin si John Eric Carza and Paco Putingting, Mary Ann. Yan. Yan si Auntie. So, dito yung shooting place natin. Tingnan natin yung place kung maganda. No? Ayan. Ayan. Sana hindi umulan. Luluto kami ng pansit. Yan. Specialty ni Auntie. Siya po yung nag-slice ng bawang. Ayan, yan po yung shooting place. Ayan. May maliit na tulay doon. Refreshing mga katuro. Napakahangin. Fresh ang hangin. Yan, pero yung mukha ko hindi na fresh. Yan. Hindi yan fresh. So, anong masasabi mo sa lugar na pinuntahan natin mga katuro? Meron, syempre. Itong Barangay Lunak, Yes? mahangin din siya, presko. Risco? Ito. Yun nga lang, wala tayong signal mga katuro. Mahina. Ganyan talaga, kailangan ano. Dapat dito may pinapatay yung tower para mas malakas pa. Patayin mo nga. Wala nga akong kabira-bira. Ikaw, Mian, may masasabi ka ba sa akin? So, ang pinunta pala namin dito, no, mga katuro. Shoot kami, photoshoot namin si Mary Ann. Uy, mali ka! Ano? Sab Sino yung kambing? Sino yung kambing? Gago. Sumakto pa! So, yun. Talaga naman. Sinabi namin kasi pinunta kanina, natin dito. ipuputo-shoot namin si Chef Madronio tsaka si Merian Barbado. Di ba kuya? So kasali ako. Oh my God. Oo naman. Oh, simple, sige. Try natin i-photoshoot yung mukhang to. Kinanang natin yung urupan. Kitaan nyo man na eh. Nga na, parang ano eh, lubak-lubak na bato-bato. Alam Ang mo yun? kinana Rocky Road, you know. Yung singer na kamakanta. Diba? Rocky Road. You know. Yan. Hindi talaga perfect yung skin ko, mga katuro. So, sa picture lang talaga ako makinis. Pero sa personal, hindi. Sa picture, ano nang gantang yung brand? Yung ayun. Ang ganda mo sa picture, sa personal, hindi. Ang kinis mo sa picture, sa personal, hindi. Ganon. So, yun. Ang landi mo sa Facebook. Sa personal. Sa personal. Hindi. Practice lang yung ginagawa namin para ma-enhance yung skills namin sa photography. Yan. Gusto ko lang matutunan yung mga expert shots. You know. So, kung may
may gusto for more for more inquiries, ano rin? For more info. Ay, meron. For more info. Check ko na. Yeah, yun. So, kung gusto niyo magpa-shoot sa akin, libre lang. Basta libre niya yung pagkain tsaka yung ano, yung sasakyan natin no mga katuro sa... So, ano bang masasabi mo? Ha? Nanginig na ako. So, yun. Pero, hindi forever yung libre, syempre. Kung trip ko lang, hindi ako busy, syempre, bibigyan ko kayo. Pero, isang beses lang ha. Isang beses lang. Charot! Kapal. Paano ba? Ganyan ang Ayan, practice lang muna. Practice lang muna. 2 beses na yan! Ay, ganyan. Practice makes... Ulit-ulit ka. Practice makes perfect. Tagalogin mo yun. Tagalogin mo! Yung. Practice makes perfect. Makes perfect. pagpa-practice ay. Bobo naman ko. Hindi ka, ubo kami yan. Oh. Tama na yan, Chilo, mamaya mo. Nakasaya talaga ng camera. Nang Okay papangit lang ang yan. mukha. Marami pang film to, di ba? Papangit ang mukha. So, abang-abang na lang mga turo. Bye-bye! Ilalagay mo sa Facebook ko. Bumot ayun ng ano mga kakrong-krong. So kakain muna po kami. Yan oh. Magpipiknik muna kami with my auntie, mga pinsan, kapitbahay at kapatid. Let's go na mga katuro. Let's go na. Sandok pa tayo dito. Picture o ano, yung Video. ganun kami talaga. Birthday ba ni Kim? So, shout out niya pala sa iyo Kim. Happy birthday. July 11, 2020. July 11 po yung kanyang birthday. Happy belated happy birthday. Belated happy birthday sa iyo Kim. Shout out sa iyo. Ayun po siya kung mapapansin niyo. Kaso andun po sila. So hindi po abot ng ating lenses ng ating camera. So kain muna tayo mga krong-krong. A few inches later. Boom! Ba't ayun ang ano mga kakrong-krong. So mag-uumpisa na po kaming mag-cover ng... So magko-cover na po tayo ng dance cover. Cover ng cover. Ayun po yung imo-model natin. Ayun, kaway. Busy siya, busy. So, ready na po kami mga krong-krong. A few moments later. Let's go. Kaway naman kayong tatlo dyan na naglalakad. Ante, kaway. Sige. A few moments later. So ayun na nga mga krong-krong. So natapos na po kaming nag-shoot dito sa Barangay Lunak sa Malasiki. Kasama yung mga Mga katuro. squad. Napakalamig. Bye-bye ante. Shirt. Shoutout sa kanya. Yung nagbabantay doon. So paalis na po kami dito. So hindi talaga maalis yung yung so. Magbablog. Oo nga, lahat ng mga kon may mga so. So kamusta yung pagsasayaw mo kanina mga katuro? Nakakapagod. Feeling dancer ang peg. Ano isang tawa? Yung tawa niya. Ang saya-saya. Dito tayo sa gubat. Oo nga.
Nag-hiking po kami mga kakrong-krong. Si best friend. Kulit! Kulit! Hello, Kulit! Pero Meron pang location, kuya. oh, hindi, picture na lang tayo. So, picture na lang, photoshoot. Ililink ko na lang po sa Facebook yung kuha ni John Eric kay Mayan. Yes. And ililink Sa katunayan, tinuturuan namin maging photographer ang aming Mga John Eric katuro. Garza. yeah. Para maging magaling na siya in the future. Yeah, magkakaroon din siya ng camera for sure. Yes. Yeah. At ayun na nga na mga krong-krong. So, pauwi na po kami. So, goodbye Luna, Malasike. Angkal, uwi na kami! Goodbye sa inyo. Iyahatid tayo ni Auntie sa labas. So, palos na po kami. So, yung mga nasa background ko, shoutout po sa inyo. Shoutout sa kanilang lahat. And sana supportahan nyo po itong vlog na ito. Like, share, comment, and subscribe po mga kakrong-krong. Shit, malulubat na ako. Nasaan yung battery? Battery nga, pa-back up. Lalabas tayo ng motor, sir. So, Nelson, Oh, oo, lalabas ako, Honda Beat. So, anong pakialaman kay Jun? Na ano na yun, may record na yun. very cool na talaga. So, abangan nyo po yung vlog ko. Maglalabas po ako ng motor. Pero joke lang. Joke lang po yung mga kakrong-krong. Ayan o. Tired na po sila. Boom! But ayun nga na mga krong-krong. So, paalis na po kami. Pauwi na po kami. Ulit-ulit na lang. Tama, bitis na yan. 2 bisis na yan. Isa akong gago. Nag-outdoor na ako eh. So, yun na. Goodbye na. Bye-bye na. Yun na, huwag niyo kakalimutan sa supportan tong vlog na to, ha? Oh, yun. Kuya tae. Bye-bye. So, abangan nyo ang aking dance. Babay na. So, abangan nyo ang aking dance cover. Chinita. Chinita ba yun? Hindi ko alam. Ano, gimme. TikTok. Diyan. Bye-bye. Ha? Wala. Bagsak ko na. And And 3, 2, 1.